Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gaggy, pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gaggy, pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naniniwala ka ba sa mga prediksyon ngayong darating na Chinese New Year? Ay, sa Febpen, no? Awa! Gaggy, pare, year of the ano ka ba? Year of the rat. Rat. Ako Oo. naman, goat. So, Kaya pala. Kaya pala ganyan yung amoy ko. isa kang me. Me. Ay, bagay. Oh, diba? A year of the goat ako. Awa. So, isa sa mga prediction ko dito ay magiging maganda daw ang taon na to. Oh. In terms of love life and in terms of career. Love life. Love life and in terms of my career. So sa mga ganon, yun yung pinapaniwalaan ko. I attract talaga yung mga positive things. Kasi subok na to sa akin. Once you attract it, nangyayari talaga sa akin yun. So wala namang masamang maniwala doon, diba? Awa, totoo naman. Ikaw ba, kumusta yung prediction? Naniniwala ka ba ngayong taon sa Actually, prediction mo? isa daw sa mga pinakamasuswerte ang Year of the Rat. Ay, oo. Kaibigan daw kasi nila yung dragon. Totoo yan. Kaya naniniwala din ako sa swertehin yung 2024 ko. Nako, makahanap ka na kaya ng love life? Maging mayaman ka na kaya? Nako, isang Totoo. malaking ano pa rin yan, question mark. Kaya nga. Pero alam nyo mga kabisyo, naniniwala man kayo dito o hindi, maganda pa rin na gawing inspirasyon to sa buhay. Tama. Kasi meron ako nabasang research na nakakabuti daw para sa mindsetting natin na, ayun nga, nakikita natin yung mga positibong paniniwala, Tama. pamahiin, kasama dito yung mga prediction sa Chinese New Year. Tsaka part yan ng ng effective manifestation. Totoo. Yung binabasa mo yung mga positive na things tungkol sa'yo. Awa. Oo, diba? Pero syempre, kailangan samahan mo rin ng sipag. Oo. Diba? Yung puro higa-higa ka lang dyan. Kaya nga. Eto na kabisyo, i-recap namin sa iyo ang 6 na uri ng tao tuwing Papalapit na ang Chinese New Year! Tara, kape! Tara, kape! Ayan pala tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga in character! Tugdug. Ayan. In character, ito yung mga kahit hindi naman Chinese, ini-invibe nila yung pagiging Chinese Awa. sa pamamagitan ng pagdiriwang ng Chinese New Year kahit hindi naman nila pinagdiriwang taon-taon. Oo. Wala lang, para may ma-post lang sila na #nowcelebrating. Totoo. Well, masaya naman din kasi makisali, di ba? Legit Lalo yan. na bigayan talaga ng tikoy yan ng ampaw. Oo. Tsaka ang daming mga lion dance. Ay. Yung lion dance naman, di ba, may mga kinakain yan. Kinakain yung mga ampaw, yung mga pera. Ay, talaga? Oo, ganun yung kaya nagsasabi tayo ng mga ampaw-ampaw sa mga business centers natin. Kinakain nila yun. Ay, in character ka talaga din, no? Pero para sa inyo pong kaalaman mga kabisyo, si Konyo Bicolano po ay isang Chinese. 1/16, no? 1/16? 0.6. Ayan. Ayan. Ay, naku, anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa number 2. Pandua. Ito ang mga eksperto! Yan, parang kami ni Konyo Bicolano, Oo. ang daming mga sinasabi. Akala mo mga feng shui experts. Oo, ito dapat yung isuot mo ngayon kasi swerte. Ito lang dapat yung gawin mo para swerte. Tingnan nyo ngayon. Wala pa rin kaming pera. Kaya pero again, it's a way to manifest naman. Legit yan. Diba? Wala namang masamang maniwala, basta wag naman lahat iaasa doon. Tsaka kung nakaka-apekto na to sa pang-araw-araw mong behavior, this is something na dapat alisin mo na. Tutu. Anyway, that's number 2 po naman tayo. So number 3. Pantulo. Pangatlo, ito ang mga Tikoy Hunter! Siyempre, bigayan ng tikoy yan eh. Totoo. Kahit Diba? nga hindi Chinese New Year, nabanggit mo kanina, 'di ba? Pag may nakakakita lang tayo ng mga kaibigan nating Chinese, uy, patikoy ka naman dyan. Oo. At saka kailangan din natin basagin yung stereotype, ha? Oo. Na kapag Chinese namimigay ng tikoy, Oo. meron akong kakilala, si Art. Art Ang. Malapit, close naman kami niyan. Okay. Pero bilang sa daliri ko, binigyan ako ng tikoy. Oo, parang mga isang beses, Isang dalawang beses, beses lang. oo, ganon. Ay nako, pero kanya-kanyang trip naman yan eh. Oo. Diba? Yung iba nagbibigay talaga for the sake of sharing, yung iba nagbibigay talaga for the sake of tradition. Awa. Yung iba, kuripot lang talaga. Tutu. Anyway, that's number 3 po naman tayo sa number 4. Pang-apat. Ito ang mga Punong punong abala. abala.
Ayan, shout out sa mga punong abala ngayon kasi ngayon ang start ng preparation papunta sa Chinese New Year. So may mga may mga kumukolekta ng pulang prutas. Yan yung mukha nila dapat mamula-mula na. So, sinampal-sampal. Oo, nag-rejuve na dapat sila. Ay, that's number 4. Ba naman tayo sa number 5? Panlima. Ito ang mga di naka-move on. Yan. Ito yung mga kabisyo natin na kaya lang gusto mag-Chinese New Year, para lang i-extend ang celebration dahil hindi pa nakaka-move on nung Pasko nung 2023, New Year ng 2024, kaya mag-Chinese New Year na rin. Oo, kasi ngayong Chinese New Year, ito yung mga may mga party din. Sa Binondo, 'di ba? Ang daming mga pasayaw diyan ng mga dragon, lion dance and all. Tapos may mga party din yung ibang mga pamilya diyan. Tuto. Anyway, that's number 5. Puno tayo sa last but not least, number 6. Pang-anam, ito ang mga bitter! Yan, bitter kasi sinaktan ng Chinese. Oo, ayaw nilang nagsiselebrate ng Chinese New Year. Ayaw nilang ma-involve sa mga Chinese kasi sinaktan sila ng isang Chinese. Ikaw ba, na-heartbroken ka na ng isang Chinese? Oo naman. First first love ko talaga. And I would say true love to. Akala ko ba si Sino? Si Brenda? Hindi, yung isa pa. Lisbeth. Si Lisbeth kasi kinasal sa harapan ko sa security, sa guardhouse. Pero ito talaga, naging kami talaga nito. Ano pangalan nito? Jenny. Jenny Du? Hindi, si Jenny Dong. Dong. Ayan, pero mabait naman to. I mean, I'm very thankful na naging kami kasi ang dami kong natutunan na wag akong mai-inlove sa Chinese. Ayun. Yun naman talagang sinasabi ko. Uy, pero marami rin ako mga kakilala na Great Wall of China. Ay, totoo? Oo. So, para sa kaalaman ng mga kabisyo natin, yung Great Wall of China, yun yung konsepto na halimbawa Pilipino ka, tapos yung isa Chinese, ayaw sa'yo ng magulang kasi hindi ka Chinese. So, nag-Great Wall of China ka. Ikaw ba, anong stand mo? Halimbawa magkaka-boyfriend kang Chinese ngayon. Paglalaban mo or aalis ka na lang? Kasi alam mong Pinay ka talaga diba? Tanggap naman ako Wow! Sana all tanggap, diba? Ay, saka bibihira yung ganyan, Maging very thankful kayo kapag tanggap kayo ng ganyang kultura. Oo, syempre Robin Chena na to. Joke lang. Ay, nako! Maagang happy New Year sa mga kabisyo nating Chinese. Ayan, gong si Fatchay. Ayan. Siya kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong makikulitan sa aming live, ngayon, naka-live kami sa Facebook page at TikTok ng Love Radio Manila. Ikaw ba, Konyo Bicolano, saan ka mahanap? Ayan. Same socials yan. TikTok, Facebook, at Instagram. Nako, naka-live din pala tayo sa Love Radio Diet. Pinagsasabi ko yung pangalan. Nako, Dong? Uy, wag na. Siya kabisyo, mga kasama nyo kami bukas na ulit. Bukas na? Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. Sorry, mabilisan lang Nagpapabati ng happy birthday si Madam Effie Panya Domanais. Happy birthday po sa inyong lahat. Happy birthday po. At happy birthday sa lahat ng mga kabisyo nating nagbo-birthday ngayon. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Chana. Your Uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Chana. Today. Sasakyan si